K-light din naman eh. Para ito dun sa mga gusto ko, maabutan din ko ng family full tax wise. SWD ko yan. Kaya bonita, Bonito Wex sa masyon. Bonito Wex ka lang kanya. Dito lang po yan sa Double Wex sa Double P. Dito ang kwento, alright? Ako, kasya senyor, adios, kapuso. Wex Salvadori, kasama sina Wex Salvacion at Wex de la Peña. Land reclamation. Kaya bumabalik na nga tayo mga sakit. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng kasama ko natin sa Facebook at YouTube, sa lahat ng nakikinig po sa DPWB
Canton yung mga yan. Nandito sa may SM. Yan ang ilaw ng paggawa. Ginawa mo serye. Wow, at napakaganda po lang pagtanggap ng ating mga kapuso ng sambayanan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pero marami akong nakausap, members of the cast of the Black Rider. Parang wala sa kanila alam, wala sa kanila alam ano ang maaaring mangyari kaya last there is this. I spoke to one sabi ko na wala ko yun. Sabi ko rin. Sabi ko, Ito, panglabuksan niya, labis. Napakaganda. Dapat.
how long ago it was. Many, many years ago. Si Kuya Ipe would tell me every after show. Ganito ba? Hindi ko na maintindihan. If you're watching, I hope you remember this. Totoo yun. Hindi kita marinig. Ano ba? Kumbaga, umampak ka. Hindi ka masyadong ganito. He was doing a critique every time. At ako'y bagong host. Oo. And I realized talaga yung teaching mentor. Hindi ka talaga realize mo that, you have to be yourself. You have to be natural. You have to be authentic, etc. Tama naman mo yun. But you know, when you do it in front of a camera, it's performed. It's performed authenticity. Yun ang natutunan ko sa kanya na parang ngayon, naalala ko na sila. Ipot ka. Hinahabol mo yung tinga mo. At saka tama ka na natural si Kuya Ipe ang pag nandun, may bahagi yung mga nalaman niya, industriya, and I'm just very happy ito boy na siya po talaga yung naging mentor ko sa industriya na ito. Sarap lang yung tinalaman na bilang isang actress na hindi naman talaga yung pangarap ko yung bata. Para sa mga nangangarap, para sa mga baguhang artista, I mean, wala naman ho talagang isang technique na nag-work. Pero ito, pagkasipan, maaari ko bumagay sa'yo. Napakaganda nun. When you say a line, halimbawa, without having to act it out, this is the first time I'm actually hearing